Samantala, pinaigting po ng Philippine Coast Guard ang pagbabantay sa mga katubigan ng Rehiyon 1 sa gitna ng mga pagdiriwang upang matiyak ang kaligtasan at maayos na biyahe ng publiko ngayong holiday season. Patuloy ang lahat ng stations at substations ng Coast Guard District Northwestern Luzon sa pagpapatupad ng Oplan Biyaheng Ayos sa Pasko 2025 bilang bahagi ng kanilang paghahanda at pagbabantay. Nakatutok naman ang mga tauhan sa mga pantalan at baybaying dagat upang masiguro ang kaayusan, kaligtasan at agarang pagtugon sa anumang posibleng insidente. Layunin ng nasabing operasyon na maging handa sa anumang sitwasyon at makapagbigay ng tulong sa mga biyahero kung kinakailangan. Kasabay nito, muling pinalalahanan po ang publiko na maglakbay ng ligtas at responsable sa panahon ng mga pagdiriwang. IFM News. IFM News. IFM News.